Hello viewers! I am Irene and welcome back to Feel Free TV. So I am here to tell the story of Jasmine once again. So her story was aired last November 9, 2021, and her story continued for 7 episodes. And for this video, I will summarize what we have been through from the beginning till the end. Ano pangalan mo? Jasmine. Jasmine Irene. So Jasmine is a 28-year-old mom, and Feel Free TV found her and her children 3 months ago. She has 2 beautiful children named Chloe and Minya. That time, Jasmine seems okay. She is a very energetic and a jolly person. We never saw her as a woman who is sick and hiding something. Little did we know that she is carrying a huge weight in her life regarding her health. We found that she has a cyst when her daughter could not hold it anymore and told it us when we had our monthly visitation. Oh, alang ano man po. Thank you po. Magbili ka ng ano ha, foods ha. Tulungan niyo po kami magpa-opera ng bukol ni Mama. Ano nangyari sa mama mo? Hindi yung dito ko lang yun, te. Asan ba? Nahinig ako. Ay! Kasi nung bago kayo pumunta, napansin niya yung bukol ko. Ma, sabi niya, laki-laki na niyan. Sabi niya, bakit? Sabi ko, okay lang yan. Sabi ko, ganyan sa kanya. Basta, papaopera na natin yan. Sabi niya sa akin, hindi ko naman alam na. Sasabihin niya yun kay Ma'am Irene na mismo sa vlog natin na ibubulong niya yun. Na alam naman niya na may camera na nakatutok sa kanya. Kaya yun, naiyak ako nung time na natouch ako sa anak ko na yun, ayaw niyang, ayaw niyang lumala yung bukol ko sa leeg, yung naaawa ba siya sa akin na isang nanay nga naman niya, makita niya. Hindi naman sa kinakahiya niya. Ay ako. Yung naawa siya sa akin na sabi niya, Ma, namatay ka, ayoko. Sabi niya, ganyan, di ko kaya, ganyan siya. Basta papatanggal ko yan. Sabi niya, yung bata pa nga lang siya, nangangarap na siya magtrabaho para daw siya na lang magpa-opera ng leg ko, gano'n. Pero hindi ko alam talaga na sabihin ng anak ko yun na ihingi siya ng tulong para mapatanggal yung bukol ko kay Ma'am Irene. So after knowing that Jasmine's situation, we immediately scheduled a check-up and appointment to different doctors. So ngayon, andito na po si Ma'am Jasmine kasama po natin. At ngayon po, pupunta po kami sa isang private clinic po dito sa Angeles. So the experience is very tiring because we have to search for a specialist. And of course, Jasmine must undergo many tests and check-up. So this part is very time-consuming and requires a lot of money. Finally, Jasmine and I were referred to a specialist, and that specialist named Dr. Maliwan. So Dr. Maliwan specializes in ENT, which means ear, nose, and throat. The first
first step is to find out whether her lump is cancerous or not. So the doctor physically examined her lump and requested to have a biopsy test. Okay, kailangan natin ng ultrasound. Kailangan natin ng mga basic na blood test. Tsaka kailangan ko ng biopsy. Tutusok tayo dito. Okay? Para malaman natin kung cancer siya o hindi. Kasi yung bukol sa leeg, no? Usually dalawa yan. Dalawang major category. Cancer, tsaka hindi cancer. Mass, no? Submandibular mass yung tawag natin dito. It could be benign, it could be malignant. We already did a fine needle aspiration biopsy. That is very, very important because we have to know if it's malignant or benign, cancer or not. And then we will do preoperative assessment, blood tests, as well as an ultrasound. Usually the results will take up to 2 weeks, especially the biopsy result. And then for the procedure itself, usually the surgery for benign cases would last 2 to 3 hours, and then the patient can be discharged the following day. It's not an outpatient procedure. The patient needs to be admitted for a day. So the estimated cost of her checkup is approximately 10,000. It includes the doctor's fee and all the tests she went through during the sessions with the doctor. So we had done for checkup once a week. We also did some laboratory tests such as ultrasound, X-ray, and blood test. Jasmine and I went for a week to get the results. The result shows that Jasmine's cyst was located at her submandibular gland. So this is called pleomorphic adenoma. This is a common lump of submandibular glands. Jasmine undergo a biopsy test and luckily her lump is tested benign. Sa cancer, pero still surgical. Yes po. Hindi siya mukhang life-threatening. Pero kailangan tanggalin para magamot. Now that we know exactly what is her condition, we proceeded to process her operation. So Dr. Maliwat gave us specific instructions before her operation. So that Sa Garcia Hospital, pupunta si Ma'am Jasmine. Kayo, pwede na rin. Tapos sasabihin ko dun na kailangan niyang ma-confine. Suswerohan siya. Tapos ito yung gagawin kong procedure sa mandibular gland excision. Okay po. Schedule niya is November 25, 7 p.m. Pero dapat alas 10 nandun na siya. Okay. 7 p.m. talaga yung mismong ano niya. Oo, gabi pa siya. Kasi mag-clinic muna ako eh. Tapusin ko muna yung clinic ko, tapos punta na ako. So, confine ng 10 o'clock, magpe-prepare siya doon, magre-rest, tapos mga 7 o'clock gagawin na. Thank you. So, by tomorrow, hindi na siya pwedeng kumain ng Hindi naman. Ano po? Kain lang siya kahit anong gusto niya. So, 10 pwede pa siya o'clock? mag-breakfast ng Thursday. Okay, okay. Basta pagdating niya sa hospital ng 10 o'clock, di na siya pwedeng kumain. Okay po, okay po. Clear? Okay po. Okay, Doc. Thank you. Gawin ko yung kaya ko para makapag-document kayo doon. Sige, Doc. Thank you po. Thank you po ba inyo? Thank you po. See you po. Thank you, Doc. So the doctor offers a package for Jasmine's operation. It cost 150,000 pesos. So by that package consists the doctor's fee, all hospital bills and medicines. Meaning everything that Jasmine needs during her stay at the hospital cost is 150,000 in a package. But it can be subsidized to 100,000 pesos if Jasmine has a PhilHealth account.
So after doing the lab test, we proceeded in taking care of Jasmine's PhilHealth account. You can see the video by clicking here. So this will help us to subsidize the cost of her operation from 150,000 to 100,000 pesos. Because PhilHealth, or the Philippine Health Insurance Corporation, was created in 1995 to implement universal health coverage in the Philippines. So to give you more information about the terms of PhilHealth, just click the video right here. So the main expenses while processing this kind of documents is transportation. It is also a long and exhausting day since we have to pick up Jasmine from Florida Blanca to Angeles, which is 45 kilometers apart. And it takes also an hour to travel from there. So when we settled everything we needed, the doctor scheduled her operation last November 25 at the time of 7 o'clock in the evening. So Jasmine and I went to the hospital. We must immediately process her registration and documents to the admission office and the PhilHealth counter. After that, we were informed that Jasmine will be staying in a private room and must undergo a pre-admission test. So these are the blood tests, checking of her blood pressure, heart rate, and also the swab test. After resulting negative in COVID-19 in her swab test, we proceeded in her private room. So she stay here and wait for her operation. I waited for the operation to end with Jasmine's mother outside the operating room. So Jasmine's operation was longer than expected. We waited for almost 5 hours. Right after extracting the lump of Jasmine, the doctor immediately talked to us. Pwede. Pero, usap mo na kayo. Hala. So, ano? Hala, ang laki nga po pala. Ito yung nakuha nating bukol sa kanya. Oh my gosh. Siguro mga 4 centimeters to or 5 centimeters widest diameter. Though nung nakuha natin sa injection, ayun dun sa ano, no? Yun dun sa biopsy. Benign siya, no? Hindi siya cancer. Okay po. Meron siyang features ng baka cancer po siya. Pero hindi ko pa ito masasabi unless na makuha talaga natin yung final na biopsy nito. Yung ano ko, yung nakita ko kasi, yung mga laman niya, meron siyang posibleng parang mga itsura ng cancer. Okay po. No? Pero sana hindi. Hintayin natin yung biopsy result. No? Okay. Ang laki po to. Madugo din yung operasyon. Usually kapag hindi cancer, hindi siya madugo. Yung sa kanya po medyo madugo yung operasyon niya. Though ayun na, gising naman na siya. Tapos, okay naman siya. Malaki po yung hiwa niya, Dok. Meron akong mga ano, kasi sa okay inyo, po, okay. yung mga nakuha natin na. So, after niyan, Dok, if mag-heal na po siya, may possibility po ba o wala naman po na mag-cause yung tabingi yung mukha niya or ano? Observe muna natin. Okay. Marami pang pwede mangyari ngayong immediate post-operative period. Tingnan ko muna kung ano yung, Okay yung po. mangyayari, no? So, Ang laki niya. Okay po, Dok. Thank you po, Dok. Nangihina ako na ito kasi
ano, no? Hindi natin pa Nakasanay. masabi. Kaya, Okay naman ang lahat. oo, kaya, hindi mo rin masabi, no? Basta wag lang muna siya sa mga, Mm-mm. habang nagpapagaling pa siya, wag mo muna paanahin siya. Hindi. Hindi, palakit-lakad o anong gagawin. Kaya, dapat talaga siya, pahinga lang. Ang laki ng bukol. Laki. Hindi mo Akalain mo, te? Ano? Kaya nga. Paano ma, kung wala kayo, ano ma? Okay lang yan, te. Importante na tanggal. Paano kapag wala kayong, ano? Kaya nga. Yung doktor nagtaka siya, malaki. Oo. Diba? Ganyan na siya, oh. Malaki pa nga eh. Malaki pa siya kung ano eh. Mabuti nga mo may dugo. Eh, kung walang dugo, yung cancer na talaga yan. Kaya magbubuo-buo na yun, ah. So when I saw Jasmine went out of the operation room, I am really happy and relieved because I know that all is well about Ma'am Jasmine's surgery. So now that the operation was over and was success, Jasmine will stay for another day at the hospital for further observation. Even though the waiting is really nerve-wracking and tiring, it was all worth it. Especially now that I know Jasmine's life will never be the same and I believe it will be better more. Time check, it's 12. So time check, it's 12:46 and midnight. So we are glad that Ma'am Jasmine's surgery tonight was successful. And then hopefully Ma'am Jasmine will be recovered as soon as possible. And then I'm just arriving home. And then I'm not yet taking my dinner. So I'll take dinner first and then have some rest. So after the operation, Jasmine was monitored by the doctor. Tapos, yun ang sinabi ko naman sa mami mo yata, yung kahapon. Kahit yung nakuha natin is yung biopsy ko, lumabas siya na hindi siya cancer. Yung itsura niya, nung inoperahan ko siya, baka may chance eh. Meron siyang features na baka cancer siya. Tinanggal ko naman lahat, no? Nang kaya nating tanggalin. Wala nang natira. Hintayin naman natin kung cancer siya o hindi. Kung cancer yung lumabas, meron pa mga ibang kailangan gawin sa'yo. Yun lang naman, no? Sige, Rocket. Sugat niya, no? Ito yung hiwa. Ito, drain yung tawag dito. Kasi kapag kami kumakatas, gusto natin lumalabas para hindi naiipon sa loob. Iwan ko to dito, siguro mga 2 to 3 days. Actually, pwede na siyang umuwi. Pwede na siyang umuwi ng may ganito. Kung maaalagaan. Papalo up sa akin sa Monday para ako magtatanggal. No? So, ito yung drain. Ito, lilinisin ko ngayon. Ito, papakita ko sa inyo. Ha? Pero kung sa'yo, hindi na, okay na.
Ano yung nararamdaman mong kirot? 1 to 10? Masakit ba? Hindi naman. Tingnan lang. Kumusta pakiramdam? Okay lang? Okay. Ano? Uwi ka na. Okay po. Uwi ka na. Tapos iinom ka na lang ng gamot. Tsaka gusto ko malinisan yung sugat mo. May videos naman kayo. Kung sino man yung magbabantay sa'yo for the next 2 days. Friday ngayon, di ba? Saturday, Sunday, gusto ko magawa nila ng maayos, no? Sa Lunes, balik ka sa akin ng galing yung dream. Apo. Malinaw? Malinaw po. Sige. Thank you po. Pwede na. So since Jasmine has a high tolerance with pain, she was okay and ready to go home. After that, we processed her discharge. So the total bill is 169,875. But the PhilHealth covered the 71,400 pesos, which is 42.03% of the total bill. So we only paid a total bill of 98,475. So this is the total bill of Ma'am Jasmine. So right now, we are here at the billing section and the cashier. So we are paid. This is the total bill, 169,875. So less of the PhilHealth is 71,400 for Ma'am Jasmine's insurance. So we only pay this 98,475.50. So this is the total bill. So this is the discharge instruction of Ma'am Jasmine's medication while Ma'am Jasmine is in home. So this is the medicine that we buy later outside. Nurse station, 3rd floor po. Thank you so much. We pay already for the bill of Ma'am Jasmine, so we go to the nurse station for the pull out. So right after her discharge, we went to the pharmacy to buy the medicines and the cleaning kit for her wounds. Ito Ma'am Jas, ito yung 3 times a day mo. Ito yung Amoxiclav. 3 times a day. Morning, lunch, tsaka evening time. Tapos ito, 14 pieces. Ito yung twice a day lang. Morning, tsaka evening time. Tapos ito yung panglinis na. That's it. Let's go na. Thank you, ma'am. Walang ano yan. Thank you. Okay, upo muna kayo. Kanina pa to ano. Ayun na pa ata tinaluto. Yan to. Sana. Upo ka dyan. Da. Ha? Naga. Ngayon, andito na si Mama. Anong reaction mo po na Happy na po. bakit happy ka? Kasi po wala na po yung bukol ni Mama dito. Hindi ka na mag-worry po. Hindi na po ako mag-iisip kung ano-ano. Kasi ang iniisip mo dati, Ano po yung bukol ni Mama, tas stress na buwa ko. bakit na-stress ka? Kasi po kakaisip ng bukol ni Mama rito. Sobrang laki na po ng bukol niya Nakita mo po ba yung bukol ni Mama mo? Hindi pa po. Okay lang sa'yo? Tingnan mo. Apo. Ito yung bukol ni Mama mo kagabi. Ha? Pero, ba't ang laki? Diba? Ganyan kalaki. Hmm, Diba? ang laki. Mm. Yung bukol po ni Mama, akala ko po akala ko lang po ganito kalaki ba to? Mm. Parang bato.
Hindi man po pala. Anong masasabi mo po kay mama, ganon? Ano po, mahal ko po siya. Maraming salamat po. Nawala po yung bukol ni Mama. Maraming salamat po sa Philippine TV. Pati po kay Tita Irene, tinulungan niya po kami sa mga viewers. Pati po kay Tito Kas- Eric. Kay Tita Eric. Anong masasabi mo, Lola? Sa ano, Operation ni Mama Love. ang isip ko talagang hindi na siya matatanggal kasi wala tayong pang tustos o ano man. Sa ngayon, natanggal na nga, ora mismo, agad-agad, pagod ni Mama Irene, sobra. Ako'y yang hiya talaga kagabi. Ang tulong talaga, no, ma'am, hindi naman talaga sa isang mata lang talaga na dadapo at darating sa isang tao. Tulad niyan, ang layo niyo, ma'am. Kami napakalayo din namin. Sa tulong ng Free TV nga, maraming salamat nga talaga. Hindi ko po masabi. Pinapasabi pa ng apo ko, maraming salamat daw paulit-ulit sa 10 beses. Kay Ma'am Irene niya, kay Papa Eric, maraming salamat po. Sana bigyan pa kayo ng mahabang proseso sa pagtutulong-tulong na yan sa kapwa-tao. God bless. Nangangailangan talaga. Thank you po Nagsusubaybay. sa inyo, sa mga nagsusubaybay. Wag niyo pong bibitawan ang paloodin ang Philippine TV. Maraming salamat po sa Philippine TV. Tinulungan niyo po kami magpa-opera ng bukol ni Mama. Ayun po, okay na po yung bukol ni Mama. Kamsahamnida. After 3 days, we went back to the doctor for the follow-up checkup and to take out the drain on her jaw. Ako po to, si Jasmine Batoto. Anak ko po sila Minya, Chloe, dalawang Copino po. Ito na po ako, katatapos lang po ng aking operasyon. Ngayon po, follow-up check-up ko na. Ito po yung pakiramdam ko ngayon, medyo okay naman na, pero may mga lumabas sa akin na allergy. Medyo namamaga yung tenga ko, marami akong pantal na lumabas sa aking katawan. Pangangate, tapos medyo nagpapalpitate lang ako ng konti. Okay naman na po ako sa aking operasyon na nangyari. Ito po, nagpapasalamat po ako kay Ma'am Irene na natanggal na po yung aking bukol sa leeg. Maginhawa na po yung pakiramdam ko, wala na po akong bigat na nararamdaman sa aking leeg. Masayang-masaya po ako, lalo-lalo na po yung anak ko, yung pamilya ko. Dahil po sa tulong nila Ma'am Irene na wala na po yung bukol ko sa leeg. Hello, annyeonghaseyo. So, I am back again with Ma'am Jasmine. So, right now we are here at Dr. Maliwat Clinic. So, since Ma'am Jasmine already discharged at the hospital, so the doctor advised us that we came back here to follow-up check-up of Ma'am Jasmine. So, today is the removal of the drainage as well. So, let us see inside what was the doctor's advice and anything. Let's go! Dami ko pong pantal, Dok, eh. Ayon sa mga gamot siguro. Sige, let's check. Pero iniinom mo pa rin yung mga gamot mo? Apo. Sige, anong nararamdaman mo ngayon dito? Wala po. Walang masakit, walang anything. Nalilinisan naman yung sugat mo? Apo. Paggabi po, Dok, yun, para akong nahirapan huminga, palpitate sa Parang gamot po. natupalpitate. Apo. Maaari, pwede. Pero kung natolerate mo naman, I suggest na continue mo muna. Apo. Kasi ano naman yun, pwede naman yung mga changes sa katawan mo during the surgery and during taking medications.
next week ko pa tatanggalin yung ibang tire. Babalik kayo sa akin ulit next week. Wednesday, ha? Tawag ko. Pwede mo basahin ito, okay lang. Pwede naman siya hiligo. Pwede na po. Pwede naman, pwede naman. Basta importante patuyuin mo afterwards. Yeah. Okay? Para diretso na rin po linis, Dok, no? Pag dito niya. Pwede, dito, nas linis. Tanggalin na yung ano. Kaya na kasi nag-ano ako, nag-happat lang ako, tapos nabasa ako. Alam ko hindi Pwede, pwede. okay lang. Actually, okay naman yun kasi nga bukas pa kanina eh. Nung tinanggal ko na yung drain, sinarado ko na ngayon. Safe na yan. Okay po, thank you po. Natural lang po yan, Dok, na namaga yung tainga niya po. Maaari dahil sa sikip, ano? Pero... meron din sa liba. Allergies talaga, no? Tsaka po dito. Nagsimula ba nung ininom mo yung mga gamot? Ako, nagsimula na po. Yung katiputa kasi yung Palpitation. dibdib ko. O sige, okay lang ba palitan ko yung mga gamot? Palitan ko ha, kasi baka mamaya lumala yung reactions mo. Ito yung mga gamot natin, no? Ito yung ipapalit mo dun sa antibiotic mo. Clarithromycin, 500 mg tablet. Twice a day for 3 more days. Discontinue mo yung Amoxicillin, no? Apo. Tapos inom ka itong antihistamine, Loratadine 10 mg tablet. Inom ka ng once a day. Inom ka ngayon, tapos bukas na ulit. Para yan sa allergies. Okay po. Okay, balik ka sa akin December 8, no? Okay po. Thank Yeah. you po, Doc. So hello viewers, annyeonghaseyo. So today I am with Ma'am Jasmine. So for today's video, we are here back again of Doctors Maliwat Clinic. This is another follow-up check-up of Ma'am Jasmine's. This is the removal of Ma'am Jasmine's stitches of her wound. Kumusta ka na? Okay naman na po, Doc. Anong nararamdaman mo ngayon sa leg mo? Minsan lang po, Doc, minsan kumikaroon. Pero wala na po yung maga. Tsaka yung Nalilinisan pa rin ba? Apo. Very good. Sino naglilinis? Yung bayo ko po. Sige, sige na. Very good. Okay. So, maganda din yung ating post-operative status. Hihintay na lang natin ngayon yung biopsy. Okay? Thank you, Doc. Sige, okay na tayo. Okay na po, Dok. Okay na. Thank you. Sige, so yung biopsy, pagka nandiyan na yung result, balik lang sa akin. Ha? Okay po. Yun na lang po, Doc, na wala ng gamot na Wala nang gamot. Hintayin lang natin yung biopsy. Okay ka naman? Anong nararamdaman mo overall? Wala naman po. Masaya ka naman na ano? Sobrang saya po, Doc. Nagpapasalamat Sobrang po ako saya. sa So, kumpara mo, no, yung dati, yung may malaki ka dito, tsaka ngayon, wala na. Medyo gumana po yung pakiramdam ko. Sige. Sa ngayon, yung prayers na lang natin would be yung biopsy sana. Yes Hindi po. siya cancer, no? Yung Yes po. final biopsy bale. Kasi yung initial biopsy, non-cancerous naman. Okay po. So, ilang months siya, Doc? Or weeks maghihil talaga, no? Mag-heal talaga? Opo. Para bumalik talaga siya sa normal condition, naghihintay tayo at least mga 3 to 6 months, no? Okay. Pero yung ibang patients, kahit less than 3 months, halos hindi mo na mapapansin. Okay po. Okay? Okay po. Thank Thank you you po, po, Doc. Doc. Thank you very much. Thank you so Okay, much sige, po. ingat kayo. Unang-una po sa lahat, nagpapasalamat po ako sa Feel Free TV team, lalong-lalo na po kay Ma'am Irene, kay Sir Eric, sa staff po ng Feel Free TV, nagpapasalamat po ako sa inyo. Mahirap man, pero worth it naman po yung kinalabasan. Ito na po yung sakripisyo na ginawa nila sa akin. Kung hindi po dahil kay
sa anak ko po na Copino na si Chloe po, kung hindi po niya sinabi kay Ma'am Irene na ipa-opera po yung bukol ko sa leeg, hindi po kasi siya halata noon, hindi rin po alam ni Ma'am Irene, hindi rin po nakikita ng mga staff na may sitwasyon po ako na may bukol po ako sa leeg. Kasi po dati, tinatakpan ko lang po siya sa buhok ko, and then po nagpa-face mask po ako, kaya hindi po nahahalata ni Ma'am Irene at ng staff ng Philpre TV. Kaya po nagpapasalamat po ako sa kanila, nang dahil po sa kanila, natanggal po yung bukol ko sa loob po ng 16 years po na pagdadala ko sa hirap na may bukol po ako sa leeg. Kaya po, nagpapasalamat po ako ng maraming sa tulong na ginawa po nila sa akin. Makakapagtrabaho na rin po ako, masustentuhan ko na po yung dalawa ko pong anak. Kung hindi po dahil sa kanila, hindi po ito magiging posible. Sa mga viewers naman po, nagpapasalamat po ako sa inyo. Sa unang video po hanggang sa paghuli po ng aking operasyon, nandiyan po kayo sa pagdasal, sa pag-cheer up po sa akin, sa pagbigay nyo ng lakas ng loob. Nagpapasalamat po ako sa inyo. Kayo rin po ang nagbigay ng lakas ng loob para po sa aking operasyon at gawin po itong operasyon na to. Kung wala po kayo, kung wala rin po sila Ma'am Irene, hindi ko po ito magagawa kasi unang-una po sa lahat, may takot po akong nararamdaman, kaba, nang dahil po sa inyo, nawala po yun dahil po sa pagbigay ng cheer up at lakas ng loob. Maraming salamat po sa inyo. Para po sa akin sarili, pag-iingat po ako, magiging malakas para po sa mga anak ko at bibigyan ko po sila ng magandang buhay kasi po magtatrabaho na po ako. Yun lang po. Maraming salamat po sa inyo. Palagi niyo pong suportahan yung Philpre TV. Maraming salamat po sa inyo. Okay, pasend ako ngayon, Ma'am Jess, ng ID mo para mapaserox ko tapos makuha ko kaagad yung biopsy result mo daw kasi wala, kinakailangan eh, may ID mo. So finally, we got the result already of Ma'am Jasmine's biopsy. So this is from Dr. Armando L. Garcia Medical Center. And Jasmine Batoto, and her doctor is Dr. Maliwat. So let's see inside what was the result is. Oh my God. Yellowish to light brown, irregular and yellow. Just measuring. How about, ang laki din oh. Ito yung measure ng bukol niya. Section are taken for microscope. So, Ma'am Jasmine, negative po yung result mo. No malignancy is seen. Magiging happy din si Ma'am Jasmine kasi actually natatakot din siya sa magiging result po ng biopsy result niya. So, later on, ibabalita natin sa kanya ang magandang balita sa kanyang biopsy result. That's it. Let's go. Hello, Ma'am Jazz? Hello, magandang gabi po. Magandang gabi din po, ma'am. Okay, so Ma'am Jazz, nakuha na po namin yung biopsy result mo po. Ang result po is benign siya, hindi po siya cancerous. Talaga, ma'am? Oo, di ba? Thankful. Opo, ganda po. Ang mahal ka po talaga ng Panginoon, sobra, no? Grabe. Oo nga po, ma'am. Oh, lahat talaga ginawa ng na-solve talaga. Opo, ma'am. Mm. Maraming salamat po, ma'am, sa inyo. Chloe! Nakuha na yung biopsy ko, hindi daw siya cancer. Yay! Thank you, Tita Irene! Thank you very much! Oo, welcome po. Huwag ka na po ma-stress, no? Huwag ka na po ma-stress. Kasi wala na po yung bukol. Diba? Wala na pong iisipin.
Hello, ma'am. Oo, sige, yun lang po, Ma'am Jess. Binalita ko lang sa'yo yung yung result po. I-send ko rin po yung picture. Opo, ma'am. Sobrang saya ko po, ma'am. Thank you po talaga, Okay, ma'am. sige, thank you din. Tapos na po yung Opo, problema sa bukol. Opo, ma'am. Okay po, sige, thank you. Ingat kayo, bye-bye. Opo, ma'am. Ingat din po kayo. Sige, bye-bye. Thank you. So, I have a short message for Jasmine. So, Jasmine, please take care of yourself always. Also to your two beautiful daughter, which is Minya and Chloe. And I pray that you'll have a successful life in the future with your family. Thank you. And to our dear viewers, thank you so much for supporting our channel. Your support and kind comments, it gives us a courage and motivation to work harder. Please keep on looking forward for more videos of Feel Free TV. That's all. Bye-bye!